Espalto na dito, oh. Ganda ng pagkaka-espalto. So update ko na lang kayo guys sa maliwanag. Focus muna tayo sa pagdadrive dito kasi yung ano dito malubak pa dito sa part na to, tapos madilim pa. Alright, punta pasok pa lang tayo guys ng ano, Kalamba na city sa may SM. Dami sasakyan. Medyo atrasado tayo ng konti. At mag-anong oras na? 6:30. Maga 6:30 na. At yan, dito pa lang tayo sa ano, tatagusin pa lang natin yung SM Kalamba. Nakita nyo kung paano bumulagbag yung 5 years old na atin na TMX. Ayan na, ito tayo sa ano, tuloy-tuloy lang yung biyahe natin. At okay naman yung karga ko sa likod. Hindi pa naman naluwag. Mamaya sigurado luluwag to. Welcome SM City Kalamba. Medyo maluwag na ng takbuhan dito, kaya nakakabilo-bilo na tayo. Wala na pala yung Walter Mart dito. Ano, so focus na ulit tayo sa riding. Update na lang ulit kayo sa mga susunod na bayan. Alright. Alright, so ayan. So dito tayo guys sa ipapasok ng Alaminos, Laguna. At ayan, nag-ano lang tayo, stretching. Check lang tayo ng ano, tali. All goods pa naman. Medyo luwag na itong iba pero hindi naman babagsak yan. Alright. Check natin yung ano, minor. All goods pa. Ayun ang TMX 125. Kargado. Ayun pa yan dito ano sa loob. Alright. Okay, nakaano pala to. Baba natin. Okay, bira na ulit tayo. Nalabas tong ano to, anting-anting. Anting-anting yan eh. Alright, tara na. Stretching lang ako, tapos nag-jingle. Ahoy. Okay, sakto lang yung bomba pagka ganitong ano, malalubak yung daanan. Kailangan sakto lang yung bomba ng ano natin, goma, para hindi masyadong matagtag. So ayun mga guys, nandito na tayo sa may part ng ano, ng province of Quezon. And ito na yung part na warning na tayo sa mga lubak-lubak. Semi-warning. Naku, parang tagilid na yung ating ano, ating karga. Yan. Parang hindi na kaya-aya. Lamang na dito sa kabila. Right ko. Ayan yung karga. Mabigat din kasi yan guys. Ano. So ano na tayo, meron na ulit. Warm up natin sa lubak. Ayun kung paano natin babalagbagin yung lubak na yan. Kung ano bibirahin mixal pa yung lubak na yan. Bicol at Timonan, Pagbilao Town proper. Pagbilao na tayo. Sa hinaba-haba ng ano, ng prosesyon. Pagbilao na tayo. Grabe yung kondisyon ng kalsada dito guys, sa Pagbilao. Meron tayo dito. Swerte mo pag tumagos ka dito nang walang basag. Basag na bearing, basag na ano, ayan o. Grabe o. Ay, nakalim. Ahoy. Lalalim oh. Yan oh. Oh, di ba? Basta Pagbilao na. Hanggang ano na yan, Kamsur. Nalaki oh. Wow. Wow. Oh. Yeah.
Pero grabe ba? Ayun. Uy, wow, gag. Oh, mga tayo. I-check ko lang yung aking dala-dala natin. Okay ba? Baka may nawawala na. Okay pa. Di pa na. Yan. Natin doon sa kabila. Para ayos na ayos yung balance. Yan. Welcome to Bitukang Manok. Dito tayo dyan sa may Bitukang Manok, Old Zigzag. Paket na tayo dito. And tinangkita natin kung paano makit ang TMX 125 Alta na binibasic lang. Basic lang yan. Taas niya, no? May karga pa yun sa likod. Kargado pa yan. Yeah. Biluhan natin dito. Basic lang yan. Oh, second gear nga eh, oh. Third gear pa yan, oh. May malubak dito na part. Ayan, ayan. Nakita niyo yung hanin na yan. Baba na kayo dito, oh. Baba na kayo dito. Yari ka dyan. Yari ka dyan. Daming honey, oh. Honey bee. Parang malalaglag na yung ano natin, ah. Diba? Ayun, oh. Guys, aray ko, ayan pa, oh. Lotik. Loli mo. Oh, medyo matarik to. O, diba? Labas na tayo. Oh, lubak agad. So yun guys, andito na tayo sa may Atimonan, sa may Sirena. Parang mababa na yung ano ko, yung aking ano, tatas ko muna. Grabing lubak. Ayan, para hindi malaglag. Hindi naman siya malaglag, kailangan yung balance eh. Alright. Let's go, pagbalik, bababa ako dyan pagbalik. Makadahan ako dyan ng ano pagbalik. May hagdan pala dyan, oh. Tara, let's go. Alright, eh. Nibir pa talaga, oh. Wow, ganda. Panalo, oh. Panalo yung view. Putik. Oh, may lalim, oh. Oy. Slow down, bridge under construction. Ay. Lauderdale, Quezon. Parang tilapia. Napakaganda, oh. Wow. Napakaganda ng dagat ngayon, guys, oh. Welcome, Gumaka. Supremo. TMX Supremo yung nasa unahan. Shout out. Nasa ano rin tayo eh. Nasa page din tayo nila. Baka nasa ano yan, baka nandyan sa page TMX Supremo. Yun, oh. Bicol.
Dito na tayo sa Bypass Road. Ang Bypass Road ng Gumaka. Dami na aksidente dito. So bakit daw dito dumadaan yung mga sasakyan, malalaking sasakyan? Hindi na doon sa baba. Kasi nga doon sa baba, inaayos daw. Daw lang. Pero hindi ko pa naman na ano. Yun ang sabi nila, inaayos doon sa kabila. Kaya dito nagsisipagdaan yung malalaking sasakyan. Eh no, lalaki oh. Grabe ang ahon dito. Buti nakakaya ng ibang ano. Delikado to pag na ano, matras. Ayan o. Ano naman guys oh, ayan o. Hirap na hirap yung mga sasakyan oh. Kailangan ko muna tayo dyan. Dahan-dahan lang, kaya naman dahan-dahan lang. Sira ano nga. Dahan-dahan lang ako. Barangay Inaybuhan nila yan. Ano nga. Dahan road. Uy. Nako. Oh, gino. Taas. Tragis. Pag napadiretso ka dyan, oh. Nako. Sigurado lipad sa nyog. Sampit sa nyog. Kagandahan sa manual, may engine brake. Ayan, oh. Nakakinta. Naka-permanente lang yung takbo niya. Dito na tayo guys sa may Viaduct Lopez. And traffic dito ah. Bet kaya huh? So ayan guys ang sitwasyon dito sa Viaduct ng ano, ng Lopez. Ayan oh. Isa-isang ano, dumadaan yung mga ano, sakyan. 15 minutos na kami dito nakatigil. Tagal, ang init pa man din. Ayan o. Kawawa mga motorsiklo dito. Nako. Walang progreso. Yung mga hindi pa nakakarating dito at gusto magplanong magpabikol, handa nyo na yung motor nyo. Kondisyon nyo na yung mga bearing. O kaya magpalit muna kayo ng motor. Yung mga ano muna, pang motocross. O kaya yung ganito, pantra. Para kahit malubak, goods lang. Patalon-talon lang. Ano dito. Ito wala ano. Ganun pa rin oh. Lalo lumala. Tinayod oh. Nako. Alas 12 12 init. Ang init ng biyahe natin. Kaya kailangan natin magpahinga para yung makina lumamig ng kaunti. Kasi delikado yung stator natin pag ganyan. Masusunog yung stator natin sa mahabang biyahe ng mainit yung oil. Delicates. Bata maedad na yung stator. Ang kondisyon ng kalsada dito guys, tingnan nyo naman. Oh, di ba? Yan oh. Oh, grabe. Napadaan kayo ng gabi dyan, hindi nyo nakapansin yung nalalim mo. Nako, patay tayo dyan. Awit. Oh. Yeah. Lala, grabe, lala ng kalsada dito. Kalawag na tayo guys, kalawag. Meron pa tayong 3 oras para makarating sa bahay. Alas 3. Sementeryo.
Ito yung cemetery guys. So pagdating dito may malalim na lubak dyan. Ayun o. Yan. Malalaking lubak dito. Slow down kayo dito guys pagdating dito. Ayun o. Malaki yan. Malaki yan. Bicolandia. Ayun o. Bicol, Calawag. Hindi pa tayong ano. Siguro makakatatlong oras pa o dalawa bago tayo makarating sa bahay. So ayan guys, nandito tayo sa Tagkawayan, Quezon. Alright, papasok na tayo ng Tagkawayan na yan. So, tingin nga ng ano, oil seal. Ito matagas. O, diba? Wala. Wala. Sabi mahina daw yung ano, yung oil seal ng TMX Alpha. Basagin daw. Wala naman ah. Anong sabi nun? Sabi sa comment, mahina raw yung ano ng TMX kasi payat. Dahil ano, laging basag ang ano, laging tagas yung ano. Eh ngayon nasa Tagkawayan na tayo. Oh, wala namang tagas eh. Nasa Tagkawayan na tayo. Grabe na yung binalagbag na lubak. Hindi naman natagas. Diba? Oh, wala naman eh. Sabi lang pala eh. Sabi ng bashers. Sabi ng bashers ng TMX. Mahina pa na ha. Mahina daw yung Alpha sa long ride. Right ko. Sabi ng walang Alpha. Be, lahat naman halos ano naman ng mga motor. Mapa kahit anong brand yan. Kahit anong brand na Pantra, mga ano, commuter bike. Palagyan sa mga long ride kasi design nga to sa babara ng makina eh, sa pan-tricycle nga ito eh. Sa long ride pa kaya design nito sa kargaan eh. Yung mga Pantra dyan, yung malalakas na Pantra, mga 175 design nga yan sa ano, tapos sa long ride hindi mo isasabak sa long ride. Nasabi mo mahina sa long ride. Naku, mali yun. Ito 125 lang to guys. 125 lang TMX Alpha. Walang tirik yan. Diretso. Pangit pa ng daan dito sa Pabicol. Gaya niya no, talas niya no. Magag. Yeah. Nagagandahan na kasi dito sa TMX pagka umiinit na, mas responsive yung makina niya. Lalong gigil. Gigil yung ano, gigil yung takbo niya pagka sobrang init ng makina. Hindi ko alam kung bakit ganyan ang katangian nito. Pag pinipiit mo yung silinyador, talagang mahatak talaga eh. Ganda ng daan dito nilagyan na ng ano nilagyan ng espaldo uy, butas. Aray ko, gulat ako dun ganda ng daan ganda na dito sa airport ng ano, may butas pa rin malalaking minimal na mga butas-butas. So far so good. Espaldo suwabe. Sarap magmotor pag ganito yung panahon walang hassle sa ulan-ulan. Diretso yung biyahe. Pagka ganito na hindi maulan yung biyahe, walang sakit sa katawan. Alam, para ka lang nakaupo tapos pipit ka lang ng silinyador diba? Pagka maulan kasi may naalala ka, madulas yung daan, tapos may mga lubak na hindi mo makita dahil natatakpan ng tubig. So matindi yung iniisip mo pag nag-drive ka ng maulan lalo na pag nakamotor. Kasi kunti pagkakamali mo lang sa motor, pag nahulog tayo sa maling tao, maling tao! Ba't napunta sa maling tao? Nahulog tayo sa may tubig na malalim, tigmaok tayo. Pag ganito mainit, di ba? Hindi mo na iniisipin, dira ka lang ng silinyador. Tagkawayan, welcome to Tagkawayan. Pasok ko niyang orko na yan, dyan na natin mararamdaman yung maalon. Mararamdaman ko na yung alon. Sigurado, bibigay yung ating tali. Bahala ka na dyan, mapit ka ng mahigpit. Konting panahon na lang, nakarating na tayo sa bahay. Tibayan mo lang. Grabe, lubak. Lipad-lipad ay.
Okay. Baliwala yan. Kapal ng gulong natin. Balagbagin natin yan. Sa kapal ng gulong nito eh. Oh. Oh ba? Girahin natin yan. Ito na yung barako. Abot pa natin barako ah. Oh, grabe yung yanig oh. Buti na lang maganda yung bounce ng suspension natin. Napaka-stable ng bounce. Panalong panalo ang langis. Larang. Oh. Yanig ah. Tagag. Balagbagin natin yung gabak na yan. Ayun o, lalaki o. May ano. So ayan guys, nandito tayo sa Del Gallego Bridge. Gelbay Bridge. Ay, grabe o. Kakapiraso na lang to, hindi pa masiminto. Rico ah. Nako. Hoy. Linaw oh. Ang linaw. Hindi siguro bumaba dyan oh. Linaw. Linaw eh. Linaw. Harap niyang maligo. Alrighty. Nandito na tayo guys. Nandito na tayo sa papasok sa aming nayon. Ay grabe. Pagkatapos ng kalsadahan, andito naman tayo sa kabundukan. Talagang matindi yung TMX. Matindi talaga yung TMX guys. Ayan o. Hala. Gag. Tingnan natin. Mainit. Tingnan nyo naman guys ang daan sa amin o. Diba? Walang daan ng motor. Gubat. Aray ko. Parang galing sa ulan dito. Putik-putik. Yung pinagtigasan na putik. Grabe man. Yeah. Good morning mga kasabot. Nandito na tayo sa province at alas 2 ako ng hapon. Kagahapon dumating. So hindi ko na na-videoan yung pagdating ko dito sa amin kasi wala nang yung camera. So check natin yung motor. Papakita ko sa inyo yung motor. Wala namang naging issue. Wala namang naging issue dun sa motor natin, sa TMX natin. So ayan, titingnan natin kung may tagas ba yung langis. Sabi nila, tagasin daw eh. Tingnan natin. Nagpapahinga. Ayan o. Takip. Yan. Check natin. Ayan o. Wala. Walang tagas yan. Kabila. Wala. Gulong. Goods. Ayan. Takip. Hindi maputik kasi maganda yung panahon dito sa amin. Diba? All goods. All goods yan guys. So tagal-tagal tayo dito sa probinsya. So may mga gagawin ako dyan sa ano na yun, yung tangke. Pinturahan ko yung ibabaw kasi may kalawang yun eh, gawa ng cover. So ayusin ko yan bago ako lumuwas ng Manila. So wala, all goods naman. Maganda yung naging performance yan nung lumating dito sa atin. Alright, so update na ako guys. So anong ano dito. Alright.